Magandang umaga po una sa ating Panginoong Diyos at sa inyo po mga magulang at kapatid sa pananampalataya. Dumating na naman po ang araw ng ating pag-aaral at convention upang tayo'y mag-aral sa eskwelahan ng buhay. Ang tema po natin ngayon ay sulat po sa Santiago. Pinabanal tayo sa salita ng Diyos, maging wagas sa gawa. No po? Tayo pinabanal po ng salita ng Diyos. No? Sa ating mga pakikinig sa salita ng Diyos, no po, tayo pinabanal niya. No po? Maging wagas sa gawa. Ibig sabihin po, hindi lang nakikinig ang tao sa salita ng Diyos, kundi po ito'y binibigyan niya ng katawan at gawa po. Ang reference po natin sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22 po hanggang 23, basahin po natin. Datapot maging tagatupad kayo ng salita, po, no? Sabi niya, maging tagatupad, tagagawa po, gawin natin. At huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sabi po, no? Kasi po, kung tayo nakikinig sa salita ng Diyos, no, ibig sabihin, o pinapakinggan natin, no? Tapos natin pakinggan, nawawala na sa ating isip at sa puso. Ito po'y dinadaya natin ang ating sarili. Sa 23 po ituloy natin, sapagkat kung ang sinuman ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ng kanyang talagang mukha sa salamin. No po? Sabihin po ay nalimbawa po ng kasulatan, ang isang salamin. Kung sa literal na nakikita po natin, no? Kung tayo magsasalamin, no? Makikita natin ang ating mukha, no? Kung may dumi o ano po. Pero pagkatapos nating manalamin at aalis tayo, hindi na natin alam kung ano ang ating itsura, no? Ganon din po ang salita ng Diyos. Pag hindi sinasa puso ng tao, no po, ito'y nawawala ng no? Hindi nakakalimutan po niya, no? Sa 24 po ituloy natin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Yun po ang ibig sabihin niya, no? Na pagkatapos nating malalamin, no? Nakita natin ang mukha natin ngayon, tapos pag tayo umalis na salamin, nakakalimutan natin kung ano ang ating itsura, no po. Ganon din po ang salita ng Diyos, no? Pag nakakalimutan sa puso't isip ng tao, hindi niya sinasagawa, ito'y parang nagsalamin ng tao, pagkatapos niyang masalamin, nakakalimutan niya kung ano ang kanyang itsura. Opo. Kaya po ituloy po natin, sa sulat po ni Apostol Pablo, sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 13 po. Ganito ang kanyang sinasabi. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan, ang siyang maganap sa harapan ng Diyos. Po. Sabi niya, sapagkat hindi ang mga tagapakinig po. Ibig sabihin, hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Na po. Uli nga na po, aluwading talapakiramdam ka rin kautusan, ilang matanggap banal, ngunit detang talatupad, ilang ausana pong maging banal na. Po. Kaya ni po lalarawan ng kasulatan, inilalarawan po ng kasulatan sa atin. No? Ang mga nagsisitalima, ano po yung nagsisitalima? Yung tumutupad, no po, sa kautusan ay aariing mga ganap. No po. Kaya po, ang pakikinig sa salita ng Diyos, no po, hindi lang yung pinapakinggan po natin. Pag ating narinig, ito'y kailangan palang isagawa po, no? Katulad sa atin po, no? Ako rin, kung mga sinasabi ko ngayon, hindi ko po ginagawa, no po? Ako rin na hindi ganap na nakikinig po, no? Kaya ang pakikinig sa salita po ng Diyos ay kailangan isa puso niya at isa isip po, no? Tingnan niyo po si Abraham, no? Dahil sa kanyang pagtalima sa Diyos, siya ay naging kaibigan ng Diyos po, no? Basahin po natin ang Santiago rin to, 2:23 po ata to. Tingnan natin. Kapitulo 2, versikulo 23 po. Dito po, at natupad ang kasulatan na nagsasabi,
At si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at iyo'y binilang na katuwiran sa kanya at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. No po? Sa 24 po, tuloy natin. Nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway, inaaring ganap ang tao. Yun po. No? Sabi niya, nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway, inaaring ganap ang tao. Ibig sabihin po, sa pamamagitan ng paggawa ng tao po, no? Pag sa pakikinig ng mga salita ng Diyos sa puso niya at sa isip, no po, binibigyan niya ng katawan, no po. At hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, no po. Ibig sabihin po, hindi pwede yung nananampalataya lamang po ang isang tao. Kailangan pala may gawa siya, ay may paggawa siya sa harapan po ng Panginoon, no po. Tuloy po natin sa Kapitulo 25. Correction po. Sa ituloy po natin yung 1.25 ng Santiago. Si Raab po pala to. Kaya sa 25 po, ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal na kautusan, po, ibig sabihin nagsisiyasat, ang tumitingin ibig sabihin po ang kautusan ng kalayahan at nananatiling gayon, na hindi tagapaginig na lumilimot, kundi tagatupad na gumagawa, ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Ibig po sabihin, no, kung ang isang taong nakikinig sa salita po ng Diyos, no, sabi niya, hindi lamang nakikinig, kundi kanyang ginagawa. Sabi niya, at ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Po? Ibig sabihin po, ang sino mang taong nakikinig sa salita po ng Diyos sa kanyang ginagawa, ay ito ay pinagpapala po ng Diyos. Katulad po ni Abraham, no, unang panahon, alam natin, kung ano ang inutos ng Diyos sa kanya ay kanyang tinutupad. Kaya po siya ay binilang na kaibigan ng ating Diyos. No po? Basahin din po natin ang San Juan, unang Juan, Kapitulo 3 po, versikulo 18 hanggang 19 po. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita. Ibig sabihin po, hindi lamang ang tao iniibig niya ang kanyang salita. Hindi ng dilaman, kundi ng gawa at katotohanan po. No? Ibig sabihin po, sa ating mga pagsasalita at sa pakikinig sa aral ng Diyos, sa kanyang mga salita po, no? Hindi lamang nakikinig ang tao, po, kundi bigyan niya ito ng gawa at katotohanan po. Sa 19 po, dito'y makikilala nating tayo'y sa katotohanan at papapanatagin natin ang ating mga puso sa harapan niya. Sa harapan niya. Po. Ito po sabi niya, makikilalang nating tayo sa katotohanan. Pag gumawa po ang tao, no, sa salita, no, po, hindi lang nakinig at ginawa niya, ibig sabihin na makikilala natin tayo nasa katotohanan po. No? Kaya po, importante sa atin na mananampalataya po na tayo pinagbanal ng Diyos. No? Alam po natin to kung mulat sa pool, no? Kung babasahin po natin ang Jeremias 1:5, no po, tayo pinagbanal na ng Diyos at inalal niya maging banal po, no. Basahin po natin ang Jeremias Kapitulo 1:5 po, Kapitulo 1, versikulo 5. Bago kita inanyuhan sa tiyan ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa bahay bata ay pinapaging banal kita. Yan po, no? Inihalal kitang propeta sa mga bansa, no po. Ibig sabihin po, ito sinasabi niya kay propeta Jeremias po, no. Noong unang panahon po na tayo pinagbanal ng Diyos, no po. Ang salita po ng Diyos ay kinasiyan niya, no, para sa atin. Tingnan po natin ang 2 Timoteo po, Kapitulo 3, versikulo 13 hanggang 14 po at hanggang 15 na. Correction po. 14 po, 14. Gawin natin sa 14. Dapat po't manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan. Sabi po dito, tayo mananatili sa mga bagay nating pinag-aralan. Ano po ang ating mga pinag-aralan? Ang mga salita po ng Diyos na sinapuso natin at sinaisip. At sa pagkakaroon mo ng katunayan, yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatututuhan. No po? Kung kanino natin nangangatuan.
Halimbawa po sa pamamagitan ng ating mga batlayang nangangaral sa atin po, no? Tayong lahat dito, no? Na ibig sabihin na kami po na nag-aaral siya, hindi pa nag-aaral, nag-aaral pa rin po, no? Sa 15 po, tingnan po natin yung 15, ituloy natin. At mula sa pagkasanggol ay yung nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagbabadunong sa iyo sa kailigtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus, no po? Importante din po yung pakikinig sa salita ng Diyos. Kung isa sa puso at isip po ng isang tao, no? Ito'y magiging kapakipakinabang sa kanyang buhay po. Dahil dito po natin makikita, no, kung paano ang ating gagawin, no? Kasi sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos, tayo'y matututo, no? Kung paano natin gawin ang mga bagay na gusto po ng ating Panginoong Diyos, no po? Kaya tayo po ay pinagbanal ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita na dapat nating ito'y gawin at tuparin, no po? Kaya tingnan niyo po ang inalimbawa ng ating Panginoong Jesucristo, no? Na ito, kung babasahin natin sa kasulatan, no? Sa San Mateo, Kapitulo 7, versikulo 24 po. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap. Ibig sabihin po, no? Kaya't ang bawat dumirinig, ibig sabihin po, ang bawat nakikinig sa kanyang mga salita, ito at ginaganap. Ibig sabihin po, ginagawa ay matutulad sa isang taong matalino, no po? Pag nakikinig po pala ang isang tao, no? Sa salita ng Diyos, isinasa puso niya at isip, no po? Ibig sabihin, isang taong matalino. Na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato, no po? Ibig sabihin po sa ibabaw ng bato, ito po isang literal na, pero ito sa spiritual nating pag-aaral po, no? Ibig sabihin, ang pagiging matatag ng tao, no po? Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na sinasakatuparan niya, yung buhay, siya'y nagiging matatag, no po? Sa 25 po, ituloy natin. At lumagpak ang ulan, at bumaa at umihip ang mga angin, at inampas ang bahay na iyon, at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Ito po yung matatag na pananampalataya ng isang tao na may gawa po, no? Kaya kung dumarating man sa buhay ng tao, mga ibang pagsubok sa buhay niya po, no? Dahil itayo niya ang kanyang bahay sa ibabaw na po ng bato, no? Ano man ang dumating, sabi niya, ito'y hindi matutumba po, no? Kahit ampasin ng malakas na ulan, bumahaman, sabi niya, umihip ang mga hangin at tinampas ang bahay na iyon at hindi mababagsak. Kung titignan po natin sa literal na makikita po natin, no, ang bahay na tinayo mo, halimbawa, dumating ang malakas na bagyo, no, ito po'y dahil itinayo mo lamang sa buhangin, ito po'y babagsak. Pero pag matatag ang pundasyon po, no, yung bahay, kahit anong dumating na malakas na hangin o bagyo, hindi po ito babagsak, no? Kaya kung itutuloy po natin ang kasulatan dito, dalawang inalimbawa po ng Panginoong Yesus natin ang tinayong bahay dito. Ang isa sa ibabaw ng bato, ang isa sa ibabaw po ng buhangin, no po? Kaya dito ang inalimbawa niya, ang nakikinig sa salita ng Diyos at ginagawa niya, ay inahintulad niya sa isang nagtayo ng bahay sa ibabaw po ng bato. Kanyang ginagawa po ito at tinutupad, no? Kaya po, sa umagang ito, sa ating pag-aaral, sa spiritual na pag-aaral natin, ibig sabihin po, no, tayo ay pinapatatag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita kung ating gagawin po at gaganapin ang mga bawat ibig po ng Panginoon sa ating buhay, no po. Kaya kung ano man ang dumarating sa ating buhay dahil sa ating pakikinig at sa isip puso natin ng mga salita po ng Diyos at may kalakip na paggawa, ito po tayo ay nagiging matatag sa ating buhay. Maraming salamat po sa umagang ito. Ito na lang po ang pagkaloob ng Diyos sa ating pag-aaral ngayon po sa loob ng eskwelahan ng buhay, no po. Sana po sa pamagitan ng pakikinig natin, tayo magiging matatag sa puso po natin at sa isip ang mga salita ng Diyos at bigyan po natin ng mga gawa upang sa pamamagitan ng paggawa po natin at tayo pinagbabanal ng Diyos. Maraming salamat po at magandang umaga po muli.
maging maganak ako sa ing metong at netong malambot aloob mi papamatawad at mo in Diyos kang Kristo pepatawaran na kayo halam ampon lugod hiyayabot ko kaya kayong sablang malayana kitang metong adios. King huli na diti sablang magaral king eskwelahan na ning biye nuwanti hindi sana ning balang si kakatao king kekabana ning panahon ning kekong pamagobra harapin sa masayang hindi ginang lugod na nitang betong adios kaya kayo huning mayakit karing kekong pamaglakbang nuangga king kekong kapanaunan ngeni ekopin tutok na magobra mamintu ketang metong adios. Dapat usab lang anak amagaral king kekong pamaglakbang magitin sana ing mikakalugod kayo kanito namwatso kekonangan itang katasan ating kababan yaing manatili kekonangan malugod ya itang betong adios nanuwapi ning kekong niliwan nung makananong elasa mayakit ke kayo ding kabagayan anong makananong natula nitang metong alios ing kekong pamidake-dake magit karing balang si kakatao ngeni ananasang mabatyo huling ing metong ataw abababane ing kayang sarili itang Diyos yang mitas kini at itang batas makanyane pin ibaba nitang metong Diyos salamat nung makanyan geni king tutupin sana ding kekong balugbog ingat chulang makiramdam nung makananong maging ding kekong pamisik ing tunepin ketang metong a Diyos ing kapuryan ampon kapasalamatan iya ing kekong pagkalog kaya king uli naniti at timurin o kanakong anak yung makananong lalawana itang metong a Diyos ing balang kekong sarili ban mayakit pin king katotpan king daratang ayaldo kekong nangan dapat ganakanyo hosablang anak ng Diyos nung makananong ing subok ing parating makayatsu ke kayo ban kanita pin mayakit siya itang pune kaya king saglit
tingke kong balang panamdam, ing makanyan nyopin iparam kanakong nigran. Anong nanuman pining subok ang makaichu king kekong pililibutan. Ganakan nyo, kay ba't na pining subok ay tilan. Ibena neman ing dalan, ano yung kaysano, ing kaligtasan. Ngunya, kopin mi papa naton, huling betong nyamo ing mamatin kaya kayo. Itang Diyos at hiyo ka rin manwa, makitapasan kayo, karin kaya kong ban kopin may lang kabaldugan, hing daratang yung bukas. At dalakwan ke kayo ing karistan, king dimut kong kaurasan, ke kayo na nga. King Santiago, misulat siya. Unoing kapitulo. 12 ing versikulo. At isi, king manyaring kekong taranan, ban itang kaligtasan, kaya kayo yang manan para arapan ang itang lutong na Diyos. Iti bastayan niya kay pat ating kabyasnan at tiyuna kaya kayo. Uling ekopin bitoldo kaya kayo, ninuya pa man ing maawukol kanina. Kaya ako ng bayan king kekong pilalitan. Siya kopin, ing kaya kayo nakikipagmanan, king kapamilatanan ng pangakong Espiritu Santo, siya kopin at alwa, king kaya kayo nindo, nindong misionera. Adios, kaitas nas. Likuan na pong sitas ng Banal Espiritu, kaya po keng Santiago 1:12, basan ke po. Ana po kaya ni king 1:12, mapalad ang taong nagtitiis ng tukso, sapagkat pagkasubok sa kaniya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay at ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Yan po ang iniwan na sitas ng Banal na Matlaya. Sadyang lilinisan, balang lulanan niyo, dagdagan yung
kayapan, mapayabak kayo. Aldoy tutok ng yan gagawan niyo yan. Dirinan yung bakas ampong anino ng kasalpantayanan ke konemi markang initinggawan yung esa mabubura nanuyamang bage gawan yang kabias ng king pamamintoyo daklat yo tuliran ipakit yo king Diyos ikayo ikongan ala ng pagsubok ke kong daramdaman king minunang aldo ginupanawunang dakal ng alagad deti at biyasa lang mga subok langan deti ang gewana ning metong nga Diyos era pepay nawa ngeniisipan yo kabilang katuruan eko mamalangkad eko pay nawakyan detang hanggang atas naning kapanwalan mabilog mapyersang agagawayongan ing pakikwanan yo balang aldoy at yung takbang yoreng bitis makapiblas kayong iko tuki-tuki keng dalan na teyo ngeninong makanian ing pagimbutan niyo mapayalimbawa ke koyat tiningan hindi ulit-ulit dinggin tong panaral nunesareleyo meto nga kabiasnan ing ke kong pamanwa laiti etotok nang at isipan mayap ing pila ng banwa mituwanan akong gangenim yabe pa yabe yongan anak kampon matwa at ding sariliyo sa magkapilit na balasan ng dapat o amanong lulwal papakit yung sabla tinang kabitasan king pamaglakad yo bakas yung lalakuan pulutan dong letra panyulong doy kongan mapayalimbawa kakalingwan yung kasal pantayanan at meking kayumong kasal pantayanan at meng kanyaman no ganakan yung mayap o inimo'y gawan yung katuldik iti ganakan yung eko miminalog pakatandanan yung at kapamilata naningken ako tiyo kimbalang penandit matibe na kayo may gitaying biyek king sanuya pamon ni kanyang pagkabiye eyo kakalingwan kasal pantayanan at meking kanyaman o tanga baluye kayang pigsimulan ala kong damdaman niyang gyang nanong ang gyang makaslagyang pali na ingaldo niya lamang subok katumbas ning biyo eko manasakit uling biyasa na kayo ninong masubok
bakit ninuy ka? O nung ding alagad, de may nga subupla, king penandi tayti, saglit king panipa, oy ning suyo ko, teti at damdam lang, aldo. Yung milabang pangakong tinipa amig kulangan ini ngaddanganak timpang katungkulan deti pamiyayabe kasal pantayanan nyay dadala kay tiking pamanipakong ala ko ping sugat adaramdaman yun ananing pasabi malambat ng aldong ingatan niya'y anak dili-dili mo kabon mag-aral yalol kay eskwelang katigan yang mayap king pangabait na
kalasot susanang makatipon kongan pangako dasanang bakit ulit-ulit yan gugulisak na na puros na bang ing panintunan niyo daramdaman niyo ring gintong panaralong yangin ning makasulat tandaanan niyo lalakit babae mag-arali kong libro alaram ang gaman kapilan nung nanong tena mo iya mo yung pupulan king balang pinandit ke kong pag-isipan nung dapat natali ke kong daramdaman atin kong eskwela potang pagtahimik nang kay ba't yung memangan matudtud mirasiyang baslayan niyang gawa yo'y tinanuya nung atin yung laman apaltoye bunga kasal pantayanan at making kayo mong itiyelay alaram pakatandanan yung ang gaman kapilan maning sasabihin ko makapaglili ing nilumang tao uling nang tenam na yaying pupulanang tinanamyang ganap bungay pupulanang tinyang pamagkulang itiluntoya kapamilataning kulang mamayadiyang isipan nyo galang ni medium kaman nungkot nanda kayo sasabi da kalyan at pilaning banuang yapungan nga rayon bakit may sakit yan Dr. Abdelayan, ing laman-laman yang spiritual yang ikong sabla-sabla potang yan lunto na bakong madalise matne kong darala tanggapan yung subok kingke kong akarga inya kabang panahon malaya kayong kasal pantayanan ing pakikuanan niyo king balang penandit makasadya kayo sibuling lino na at pakalasan niyo karatang iyo king kayong tuknangan ing pag-isipan niyo maya pede patan aling-ali aldoy makabayan ikong sabla-sabla suglungan iyong dakal muning pamibata nya libro de lanang ananing manong peka panabilin ninuman ke kayo itang mano na anak na ning Diyos at meng kaulaga subukan yang mayap ing pamanwalayong nung ding sablang bage yabielak ke kayo at ding kailangan naning sarili yung kasal pantayanan sana awutos yung kasal pantayanan uyan niyang manyaman kasal pantayanan uyan niyang matimbang kasal pantayanan keng komi patutwan sano yamang bage kaya kong pakikwanan, kasal pantayanan,
yuke kone at yung nano yamang bagay yan awutos yo panga awutos yo neng pamanwalayo hanggang kawakasan may katupad na kong eye kakalingwan ingamanong ngayon ke kabaning aldo pilit yang ganakan ingautos yuneng ke kong kapanwalan ate kayo bigo ang gaman kapilan kokomos dan keing ngenipin na tayo ikong opisyalis maganak ang taong nanong ening pundas yuning sarili yun nung wariking pungol mi babayit newo sa buli ng oras yan biraramdam yun itigan na kanyo makni kong daralang king kamarinayan sana yelong toyo magkanunawari pondo ng iglesyang katungkulan ko yan.
ing babiye king diri nan ako ing pama nalangin iyak ka kalingwan parala naning Diyos yaliwang paralan yanaga gawana yaneng bo rinang dyan pagmetong ko paksa ampong ka isipan eyo'y tutulot lang aga gawayon pakikuha nanyo sa ngansunda lus kayong misasan metong ko kalbit ka ring barilyong banit ang tagumpe iti magwagi ko ngeningo rasa iti alanang manyaman kabang mabibiyeka ing Diyos sa bemeyan inganggang buri mo kaya mo yanaduan at yan mi pagkalob ing kapaniwalan iti yan tutuneng ekakayabe ng iyang sarili mo iti pagkalob ng kapamilataning pamanyal pantayang gisingan yung mayo iti yang talwina ning kakong kasuywan ebire-biro yayan tanjag na kasibol emututulutan nung datang engaldo iting ka kung diwang lunta ka marine karingta undakal nung maka nanuya sa ingana bersaryong nukuling mabayat king kaye sipan yung meniba layan Diyos apalto ng ustong nanoying merapot metong ya kataong sa ngeni manikong magmetong kodamdam at alang mabayat kayo harapatian si Bulgaw kanyoing ke kompalinawan agawa yung sabla matnikong sasabihan disiple ng mayap yaingog galyan yung mapapa magkalab alangayay biyayong katulad iwaring bubuktot at taong pangay na sayeng mibayit iyang gustong itimi bayit iya kekweng ka tatawlian kayang pamisipyo piyabayan iyong mayan ing Diyos magkalabiya eyayan kakawang ikdo ko sa guli manalangin tangan konsentrasyon Diyos amayapayang kay piemi payatyokang me niwala na ken po'y matking minunang hanggang ining orang Diyos
kang at alam mabayan ko'y tutulong mo ya ginukuhaduan kong orening malka kong na masusubok oing kekayaduan kong babi mo ba't king mo layanggang masolong po at ang kabayan umaging mayano Diyos ko balang oras kekarayaduan di takanasarang bareng paragulan pa iagos maing sibol o king mit mong kayan ka nita Diyos kong akit daring dakal mo nalalawan nung man migmalilang biye may pong regalo anti mo'y minunang penibala mo pong ganap tinggap ko yung pilan laring tiyemplong karela binyaya sakit gangin radaramdaman Diyos kalunasan mo mit mo yang ang mayan kakamilatanin mardang kayaduanan sa puing tagumpe yan nasa ingaduan yung lagyon ng Ginoo isasan metong magdala king pusano yung balang met at met magkapilit kayo buknulyo ang timbang sinulat kong matibe din kaya kong sarili walang iyang marapat inasan ng kong puso. In Diyos matno beyo. At Santiago gabeyo. Napundan akongan. Ating may paoras. Tanggapadeng alang kolan. Apostol Santiago hingke kayo igmanan. Adios. Papayapan.
Magan magan Hello. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At sa araw na ito ay araw po uli ng convention natin. Kung saan po ay ginagawa natin ng convention ng dalawang parte, no po. Yung una pagsimba at pangalawa yung convention na tinatalakay natin ang mga problema o mungkahing pwedeng makasulong sa ating pananampalataya. Kapatid, ang una nating ang ating part 1 ay narinig po natin ang ating speaker kung saan po tinalakay niya ang ating paksa. Ang paksa natin ngayon pong araw na ito ay pinagbanal tayo ng salita ng batlaya o Diyos maging wagas sa gawa, no po. Mga kapatid, palagi po nating naririnig ang mga batlaya kung saan po ang magagandang aral ang palagi po nilang dinadala sa atin, no po. Kung saan para tayo po'y sumulong hindi lang sa material, kundi yung spiritual na nasa atin, no po. Kaya kung minsan naman, nangyayari po sa atin ang ibang magagandang salita o aral ay kung minsan hindi natin naipapasok sa ating puso, no po. Kung minsan pumasok sa isang tenga, lalabas sa kabilang tenga, no po. Kaya sabi ng mga batlaya, kailangan yung mga aral na naririnig natin ay kailangan pong isa puso natin, no po. Hindi lang nadidinig natin, kundi sabi nga nila ng ating mga speaker, kailangan bigyan natin ng katawan, no po. So marami na po mga aral, no po, o mga salita ng Diyos ang parati nating naririnig. Kaya kung ahalin tulad tayo, mga kapatid, ay talagang bugbog na tayo sa mga salita ng Diyos, no po. Kaya nasa atin na lang kung hindi tayo magtatagumpay, no po, sa ating mga paksain o ninanais, no po. At gayon din, binigyan diwa ng ating kapatid na speaker natin, si kapatid na Eric Lopez, no po. Sabi niya, kailangan tagatupad tayo, hindi lang tagapakinig. So, naririnig po natin ang mga aral o salita ng Diyos kung saan sabi niya na binigay diwa ng ating kapatid, kailangan hindi lang tayo tagapakinig, no po, kundi sabi niya tagagawa po, no? Tagapagpatupad tayo. O kailangan ginagawa natin, no po. Kaya gayon din, inalimbawa niya na ang isang tao pag nasa harap ng salamin, no po, nakikita natin ang ating figura, no po. Alam natin kung ano ang itsura natin, di ba? Pero pagkaalis mo sa harap ng salamin, sabi niya, ay hindi mo na alam kung anong itsura mo, no po. Baka nung umalis ka talagang nag-ayos ka, no po. Talagang ginandaan mo ang iyong sarili, pero pagkalabas mo, pag-alis mo, hindi mo na alam kung sa paglalakad mo, yung figurang nakita mo, baka nagbago. Gayon din ang inilarawan niya, kapatid, mga aral ng Diyos, no po. Paghalimbawa, ngayong araw na ito, parati nating naririnig ang mga magagandang aral, no po. Pero sabi nga ng kasulatan, kailangan bigyan natin ng katawan, no po. So pag hindi natin bigyan ng katawan o hindi natin ginawa, in-apply sa material, ay mawawalan po ng bis yung mga narinig natin. Kaya hindi ang sabi niya, mga kapatid, pag ang mga salita ng Diyos ay ginagawa natin at binibigyan natin ng katawan, ito ay napapatohanan natin, no po. Ang sabi niya,
ang salita ng Diyos pag ginawa nagiging matatag ang tao. So kapatid, kung nasa kahinaan man tayo, pag nagawa natin ang mga bilin na mga tagapagsalita natin o bilin na mga banal na batlaya, ang mga salitang ito ay bigay lakas sa atin, mga kapatid. Sabi niya, magiging matatag tayo sa anumang pagsubok. So, ganun po ang sinabi ng dumating na batlaya sa atin. Sabi niya, eko pintutok ng magobra at mamintu. So, ito po, nakadepende rin sa ating paksa kung saan ay kailangan gumawa tayo. No po. At sabi niya, balang sika katao, alasa ng mabatyo in Canaan. No po. So, kumisan kasi, pag dumating ang pagsubok, ay kumisan dumarating ang kainaan sa atin. No po. Kaya sabi ng batlaya sa atin, sana hindi makikita sa atin ang kainahan kung dumating man ang pagsubok sa ating buhay. No po. At sabi rin, ganakanyuing subok mayakit kay kayo. No po. So dumarating po ang mga pagsubok sa atin sa iba-ibang paraan. No po. Kaya dahil tayo, mapapalad po tayo mga kapatid, dahil tayo ay mayroong gumagabay sa atin. No po. May nagtuturo sa atin kung paano po ang ating dapat gawin, lalong-lalo na sa ating mga sarili. No po. At gayon din ang dala po ng Banal na Batlaya, Apostol Santiago, sabi niya, saklu na kung saklu, no po, at dingke kayong dutukanan kat muan nyo lang. No po. So dahil po tayo ngayong araw na ito, naririnig natin ang mga salita ng Diyos, mga haral, kung saan po ang mga lalagyan natin ay kailangan daw nating punuin, no po, ng mga magagandang aral, no po, na dapat nating taglayin sa ating, hindi lang sa isip mga kapatid, kundi sabi niya, ilagay natin sa mga puso natin upang lalo natin pong magawa ang sinasabi ng batlaya. At gayon din po, palagi ring sinasabi sa atin ng mga batlaya, no po, na ang tukso talagang kahit saan nandyan po ang tukso. No po. Kaya palagi po tayong pinalalahanan ng banal na batlaya na ang tukso kasi madali lang, no po, madaling kung hindi mo po ang sarili ay kung wala kang lakas, no po, para kontrolin, no po, ang iyong sarili, kuminsan po ang tao ay madaling matukso, no po. Kasi maraming mga tuksong dumarating sa isang tao, no po. Kagaya lang nung mga tambahin mo lang, no, mga kapatid. Kuminsan kapamilya mo, sinusubukan ka ng Panginoon kung gaano ba katatag ang isang talapaniwala, no po, sa ating pag-aaral, no po. Kuminsan talagang tayo lalong-lalo na po ngayon mga magulang, no po, kuminsan sa mga anak natin talagang sinusubukan tayo ng Diyos kung hanggang saan ang pagtitiis natin. Kung makakaya po natin yung pagsubok sa atin, no. So lahat kumisan po yung mga anak natin sa panahon na ngayon masyadong high-tech, no po. Kaya ang pag-ugali ng mga kabataan natin na iba na po ngayon, no po. So siguro marahil papapalad po tayo, lalong-lalo na tayong mga magulang na ang mga anak natin ay nag-aaral dito, no po. Dahil sila ay nakakasumpong ng mga gandang aral na siya ang magbibigay paalala sa kanila upang siguro po hindi malihis tamang landas, no po. Kaya mapapalad yung mga kabataan natin, lalong-lalo na ang nandito, dahil paragi po silang nakakarinig ng mga magagandang salita ng Diyos, no po. Kaya kung gusto nilang gawin dahil naaalala po nila ang mga bawal, no po, lalong-lalo na sa pananampalataya natin, no po. Ang mga utos ng Diyos
kumisan po'y nakakatulong niya. Kaya po, mga kapatid, ito pong mga pag-aaral ngayon ay naganda po, no po. Sa mga narinig nating mga aral ngayon ay siya po ang makapagbibigay sa atin ng mga kalakasan, no po, sa ating pananampalataya. Ngayon po, natapos na po tayo sa unang parte ng ating programa at ngayon po ay pupunta po tayo sa part 2 kung saan po ay ang mga local president, magbibigay sila ng report, magbibigay sila ng munikala, no po, na siyang magiging tatalakayin natin sa ating komisyon, no po. So, sa araw na ito ay wala pong sa nakaraang pagtitipon natin walang naiwang nakapending na panukala, kung kaya't siguro po sa mga presidente natin dahil sila po ay may kakanya-kanyang pagpupulong